Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Balik ka pa, tuupat. Ang gusto asa ko ani sa butay. Dilagyan na, siya. Si Janjan o si Usmi lang mo alsa ni Luy. Palsa, magpasa lang ha. 5, 6, 7, 8. Tigong ko nga yung tae. Ayun pa lang isa. Balik. Hala ikunit. Ang ugat ni Ira. Tabang ka garsa ha. 5, 6, 1, 2, 3, go. Alam mahulog! Ay, dikit. Ay, gawin ba? Uy, pasaan ka man si Osmin. Ayaw ko nagkawin. Ay, ganun siya. Ay, sa gunit. Hindi na i-egwit ba? Uy, ka siya. Asa ka doon? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ituloy ba? Ayaw ka tanaw, ubod ba? Ayaw ka tanaw, muli. Asa may Mamba? Lagi mo kamot. Gaya na, yawa sakit ni Gungo. Lagi mo kamot lagi. Ay, kadlok ka kasawal eh ka. Saan lagi ka? Nana wagi gunita no. Uy, akay drapa. 8, 7, 6, 5. Love it when you call me señorita. Always 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa ka. Ay, sa mo to part nga wa. Kada dunnan no. Balik, ikaw ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5. 6, 7. Ay, tuhod ni mo, tuhod ba? Tuhod ba yan ba? Pre, mata mo sa kapahat mo. Loy, jing-jing sa ulit po. Pero si Loy. Bisaan sa nila. Yung mga batasan. Namugnaw nga na. Aso ragbadsi. Ninglit na mugnaw ya. Jing-jing, ay loy-loy, ay managan to yung man. 1, 2, 3, yes, magkasyan. Ano ito, malangan mo dito sa lifting. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.